Ayan, for today's tutorial, tuturuan ko kayo kung paano tanggalin yung sound sa video natin. Ayan, ang kailangan natin ay CapCut app. Pindutin natin yung CapCut. Ayan, new project. At piliin mo kung ano yung gusto mong video na tatanggalan mo ng sound. Kunwari, ito, tatanggalan ko ng sound. Shalom for today's devotion. Add natin. Pedro 5:7. Ayan. Shalom for today's devotion. Pedro 5:7. Diba yan, tatanggalan ko ng sounds. Pindutin mo lang ito, itong video niya. Pagtapos niya, hanapin mo dito sa baba yung volume. Ito na yung volume. Ayan. Isi-zero mo lang. Yun, ganyan. Check. Ayan, wala na, nagpe-play siya, wala ng sound. Ganun lang kadali.